Pagkain na Kainin mo yan Tamang tama Ay ganda talaga nito. Hindi na ako masasaktan. Yung pagaspas. Ang kapal dalawa pati. Huli ka. Para siyang manok mga kasinag. Mga kasinag, good morning. Isang pinagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon mga kasinag, update ko muna kayo kay pagaspas. Ito po siya ayan. Binigyan ko siya ngayong umaga ng pagkain. Ayun na, lumipad na dun. Wait lang, kunin ko yung pagkain mo. Ilagay ko dyan sa mesa iyo. Laka dun. Dun. Pagkain mo Kainin mo yan Hindi ka muna makakalabas ngayon. Dito ka muna sa loob. Kainin mo yan, almusalan mo yan, almusalan. Ano pa? Ayun mga kasinag, iwan muna natin si pagaspas. Gawa po nang papunta kami ngayon sa Naga City. May nagpadala kasi sa akin ng gloves na para kay pagaspas, para pag hinuhuli ko si pagaspas hindi ako masaktan. Kasama ko si Mrs. Tapos si Not ito Not Good morning Not Good morning. Hello Not Nung nakaraan si Not mga kasinag, lagi ko inaalpasan dito sa ibabaw ng bubong. Isang bisis umalis ako, akala ko hindi siya bababa dito. Buwaba pala, nakita ko kagat-kagat na nung aso. Buti mga kasinag, sinakma lang nung aso, hindi talaga entirong kinagat. Nasaktuhan ko pagdating ko dito, sinakmal na nung aso. Buti nabugaw ko agad. Akala ko mamamatay si Not wala naman siyang tama sa mga katawan. Swerte pa. Kaya hindi ko na nilalabas-labas mga kasinag si Not pag wala ako. Yung mga bata, pag minsan yan, nilalabas yung mga bata. Kasi mahirap na lumabas siya na walang bantay. Kagaya si pagaspas mga kasinag, hindi natin pwedeng hayaan lang na dyan lagi sa labas. Gawa po ng pag umalis si pagaspas, hindi natin alam kung saan hahanapin. Saka hindi pa marunong siya humanap ng pagkain. Hindi pa siya marunong maghunting mga kasinag. Kaya kung papabayaan ko lang ito diyang maghimalaya or kung saan pumunta na hindi ko matagpuan, baka mamatay lang yan si pagaspas mga kasinag. Baka hindi makusurvive. Kaya dyan muna siya sa kulungan. Pag okay naman kasinag, marunong siya maghanap ng pagkain, alpasan natin yan. Hayaan natin yan, parang si Bagwis nun. Kaya hindi ko muna inalpasan yan, wala ako. Ngayon nga, pupunta kami sa Naga. Ito na yung motor ko, yan, pinapainit ko na. Pinapainit ko naman kasinag, kasi malayo yung biyahe to. Alanganin na kasi mga kasinag, sa mga susunod na araw pa. Bukas, kumpil. May kumpil ng anak kong panganay bukas. Tapos sa susunod na araw, brigada na, magbibrigada eskwela. Tatlo yung estudyante namin, halos tatlong sunod na araw din kayo magbibrigada kasi yung isa high school na, doon na sa Barangay Bito. Tapos dito sa Barangay Bubuan yung dalawa. Halos 2 araw lang pala. Kaya alanganin na mga kasinag. Akin eskwelahan na. Maghahatid sundo na ako doon sa panganay ko. Yan ang magiging gawain araw-araw, hatid sundo. Ayan. Kaya ngayon pinapainit ko na ito. Si Mot. Tapos yung alaga natin si Not at si pagaspas. Naasikaso ko naman mga kasinag yung mga alaga natin. Kanina pa kami gumising maagap nga akong gumising para asikasuhin yung mga alaga natin. At sabi ko aalis nga kami. Pero yung kambing hindi ko muna inilabas, gawa ng mahamog pa yung mga damo. Hindi rin naman kakain yan. At siya nga pala mga kasinag, yung alaga po natin na Bingala, diba, nangitlog na sila ng itlog. Ang grabe, ang dami ng mga initlog nila, dami na naming naluto. Tapos yung iba mga kasinag, pinalimliman ko sa manok. May napisa na pong 3. Andito mga kasinag, nakakatuwa naman yung napisa. Ayan Ayan. Yun Tingnan nyo mga kasinag ang kulay. Para din siyang manok.
Ganito ba talaga mga kasinag ang ano, sisiw ng Bengala? Tingnan nyo mga kasinag. May 3 na po ito eh. Ayan o. Oh. Para siyang manok mga kasinag. Pero yung paa niya mga kasinag, kitang kita sa paa pa lang sa Bengala talaga. Kulay orange. Kakaiba talaga mga kasinag. Kaya nagtataka nga ako. Sabi ko bakit ganito ang sisiw ng Bengala? Para siyang manok. Pero hindi ko pa nasi-search mga kasinag kung anong klase ang ano ang ano ng Bengala, ang sisiw. Kasi nagtataka ako, wala silang palong. Tapos may balahibo siya sa liig. Yung Bengala bang mga kasinag, walang balahibo yung ulo hanggang liig niya. Tapos yung may palong siya. Kaya nagtataka ako dito mga kasinag. Yan, 3 na ito. Ayun pa yung isa oh. Ayun pa yung isa sa unahan. Ayun, 2 pala yun nandun oh. Ayan. 3 pala yung napipisa. May ano pa dyan sa loob. May 5 pa yata. O 4 yung nandyan. Lalagyan ko na rin pagkain dyan kasi late mapisa yung iba siguro nyan. Makapal ang itlog. Yung shell kasi ng itlog niya mga kasinag napakakapal. Pinahirapan mapisa. Buti lang may 3 na tayong napapisa. Mapaparami natin yan. Ayan naman yung mga Bengala ko. Tingnan yung mga kasinag oh. Ibang iba naman yung Bengala oh. Yung hugas ng kanilang mamuka. Ayan oh. Ibang iba yung hugis ng muka nila doon kumpara doon sa sisiw. Baka lahi ng manok na yun, pero itlog talaga ng Bengala yun mga kasinag. Malalaman natin yung mga kasinag pag lumaki na. Ayun mga kasinag, update ko lang kay Mami Ahat. Alis na kami. Biyahe na kayo puntang Naga. Kasama ko si Mrs. Ayan. Ayan. Tapos ayun yung mga chikiting no. Hala, bye-bye. Bornok, bye-bye. Bye. Pagkagiro to. Ngirit lang ng ngirit si Bornok. Punta na kayo mga kasinag. Bye-bye. Let's go. Ano kami, bye-bye. Mga kasinag, good morning. Pasensya na pala kayo mga kasinag, hindi ko kayo na-update pag biyahe namin papuntang Naga. At pagdating namin sa Naga, grabe ang ulan. Maulan mga kasinag kahapon, kaya hindi ako nakapag-vlog. Basa-basa nga kami at hindi ako nakapagdala ng kaputi. Yun ang problema. Itong asuot kong ito, binili ko lang ito dun sa ukay-ukayan dun. Kasi wala akong dalang ekstrang damit. Ngayon pala mga kasinag, ito po yung kinuha natin sa sa LBC sa SM. Gamit daw ito para kay Pagaspas. Yung gloves daw ito eh. Shoutout pala kay Idol Randy Santos. Sa pinadala niya sa akin ito. Yun nung nakaraan mga kasinag, yung vlog ko na box na pinadala niya. Yung may damit, may mga bag. Sa kanya rin po galing yun. Salamat ng marami. Pati yung pambili ng net para dyan sa gagawing kulungan ni Pagaspas. Yan, pinadalhan din niya ako. Kaso hindi ko mamasikaso mga kasinag. Yun oh. Yun. Tali natin ang tape. Yun. Ay! Swerte! Ayan o. Hi! Pagkaswerte mga kasinag, may Toblerone tayo. Ilang taon na akong hindi nakakatikim nito. May Dairy Milk pa. Thank you. Ayun! Ayan na mga kasinag oh. Ito yung gloves na pinadala niya. Thank you. Tamang-tama oh. Ay, ganda talaga nito. Hindi na ako masasaktan. Yung Pagaspas. Ang kapal oh. Dalawa pati. Hindi lang isa, dalawa. Hindi lang isa, kundi dalawa ang pinadala niya oh. Huli ka! Maganda. Dadapo na si Pagaspas dyan.
Tapos pag huhulihin ko si Pagaspas, hindi na ako mahirapan. May gloves na tayo, pwede natin damputin si Pagaspas ng ganyan. Kasi hindi mo pwede kasi damputin ng walang ganito eh. Pag dampot mo kasi si Pagaspas ng ganito, grabing sugat abutin mo sa kamay. Kalmot, tapos yung tuka, grabe. Meron pang damit. Damit ni Mrs. Pinadalhan si Mrs. ng damit. Ayan Ating Idol, maraming salamat po, lalo na dito. Ilang dekada na yata ako hindi nakakatikim nito. Ilang dekada, ilang taon na. Ay, matutuwa ang mga chikiting ko dito mga kasinag. Kasi inaasam-asam talaga nilang makatikim ng ganito, Toblerone. Idol, thank you. Hanggang dito lang muna mga kasinag. Mag-aasikaso muna kami ng mga alaga naming hayop. Gawa po ng papakumpila namin yung anak naming panganay. Ngayon kasi kailangan bago mag alas 9 nasa simbahan na kami kasi kailangan magkatekisis mga kasinag yung kukumpilan tapos kami ni Mrs. Tapos mamayang hapon alas 4 ang kumpil. Kaya ngayon mga kasinag hanggang dito lang muna. Update ko lang po kayo mamaya pagdating namin sa simbahan. Sa lahat po natin mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Saka ngayon pala mga kasinag, babanggitin ko na rin sa inyo tungkol sa simbahan. Yung simbahan mga kasinag, kulang pa ng 20 na kahoy. Inaantay ko pa yung 20 na kahoy mga kasinag kasi hindi pa na-i-deliver. Gusto ko kasi mga kasinag, nandyan na lahat ng materyales bago ko ipatrabaho. Yung plywood mga kasinag, nandyan na. Dumating na nung nakaraan, 60 na peraso yun. Gandang klase naman yung plywood na kinuha natin, marin ang tatak nun. Tapos, update ko kayo sa mga susunod pag ipapagawa na natin yung mga kasinag. Yung kahoy na lang po, 20 pieces ang inaantay natin. Kaya gusto ko mga kasinag maipon lahat yun para mabudget natin yung matitira na pambayad do sa mga trabaho. Kasi babayar natin yung mga trabaho ng mga kasinag eh. Ayan lang muna pong update ko sa inyo tungkol sa simbahan at sa mga ganapan dito. Busy lang talaga ako ngayon mga kasinag. Sa susunod araw nga, magbibrigada eskwela naman kami sa Baribito. Tapos sa Bubuan. Gawa lang sa mga estudyante, magpapasukan na. Kaya ngayon mga kasinag, ito lang muna pong update ko sa inyo Sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po. Bye bye.